Mr. Jadin Migalab, shout out. Lalab, Mr. Jadin Migalab, shout out. Mr. Jadin Migalab, shout out.
Michael Rocha, lalab, Miguel Love, shout out. Michael Rocha, hello. Thank you so much, lalab, Michael Rocha. How are you? Salute from Brazil. Ayan, Michael Rocha, lalab, thank you. You're from Brazil. Miguel Love, shout out. Thank you, my friend, from Michael Rocha. Thank you also, lalab. You're most welcome. We are together, my friend. From Michael Rocha. Yes, lalab, already before. Yan, Michael Rocha, nagbaba ng bahay. Michael Rocha. Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out, mga lalabs. Thank you so much.
Michael Rocha, I am watching your video, Lalab. Michael Rocha. Michael Rocha, I am watching Lalabs. Michael Rocha. I will connect this one to you. Connection Eurodance. Jessie Migalab, shout out. Jessie. Ayan. I'm still watching Michael Rocha, okay? Jessie Lalab Migalab, shout out. Ang laki ng bahay ni Jessie. Welcome. Venvenedos. Jessie, I'm watching also. Okay, Eurodance, I will connect this one to you. Or Michael Rocha. Salute, Jessie, from Michael Rocha. My channel, my friend. Michael Rocha, another banana for you. Ayan. Michael Rocha, second banana. I'm watching again.
Still watching Michael Rocha? I'll connect this one, ha? Jessie, I will give banana also, Jessie. Mayong buntag, Audio Wolf, mega love shout out. Audio Wolf, lalab, kumusta ka na? Mega love shout out, Audio Wolf. I-charge ko lang yung aking mobile. Wait lang. Pilit kami. Diyan ka sa kama lagi natutulog, ha? Lobat na kasi. Ayan mga lalabs, yung mga gusto dyan, Dan Tamsak from Ujol, lalab, salamat. Ayan. Sa mga gustong magpaganda ng channel nila mga lalabs, ayan. Pwede yung magpagawa kay kay Cyril Charles L. Sorbella. Ayan, gumagawa siya ng mga lalabs. Intro, outro, thumbnail, profile picture, banner sa YT. At nag-edit ng video. Ayan, mga lalabs. Yung mga gusto pong magpagawa dyan, pwede kayong mag-message kay Cyril Charles L. Sorbella. Ayan sa kanyang FB. Sa akin kasi, Ojual, mayroong gumagawa na sa akin, lalabs. Kaya dati tiningnan ko lang yung gawa mo dati. Pero may gumagawa sa akin, lalabs. May tagagawa ko. Sa akin kasi free lang yun eh. Free lang siya, lalabs. Siya ang gumagawa ng thumbnail ko. Pinapasa ko lang yung picture sa kanya tapos gagawin niya. Okay lang, host, promote diri Bikenemen, merong customer. Marami ka na atang customer sa di ba? Marami na nagpapagawa sa'yo. Wala kang page, wala kang FB page o Jewel? Kaloy, God, merong customer host. Meron yan. Kasi yung iba, tamad man gumawa, yung iba, di man marunong. Oh. Kaya nagpapagawa na lang.
Cyril Charles L. Cervela. And mga lads, kung gusto nyo magpagawa kayo sa Cyril Charles Cervela, mag-message lang kayo sa kanya mga lalads. Ang palatandaan, lalab, Miguel, shout out. Hindi pala tandaan. Ka-take to tayo, lalads. Kanina yung unang live ko, namatay na naman, oy. Lagi na lang nagluloko yung aking wifi. Wala na tong kaayusan. Ang palatandaan, Miguel, shout out. Ang lalaki ng mga views mo pala tandaan, no? Magaling kasi yung content mo, kakaiba. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Sir Brochito, good morning. Dan ma'am, ayan, thank you po. Thank you po ang palatandaan, Sir Brochito, good morning po. Miguel Love, shout out, Sir Brochito. Yang lagi kang gumagawa ng kwentong kababalaghan. Samira Chutay, Backyard Garden, Miguel Love, shout out. Yung mga uploads mo, palatandaan. Ang lalaki ng views. Dimple Sakura Vlog, Miguel Love, shout out. Sir Brochito, good morning. Nagkape ka na, Sir Brochito? Tamsak, okay ma'am, gawa-gawa lang ma'am. Ikaw din ba nagsasalita dyan, palatandaan? Iniiba mo lang yung boses mo? Upcoming, live. Upcoming live 4 p.m. Pinas time. Kay Dimple Sakura mga lalas, tamsakan po natin. Ako lang lahat, ma'am. Ayan, ang sipag ni palatandaan. Ayan, Dan Dimple Sakura from ang palatandaan. Madam Dimple, dan na po sa'yo si palatandaan. Ang laki rin ng bahay nito ni Madam Dimple. Ang sipag kasi mag-whitey.
Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. 4 million in the house. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. 15 thumbs up. Thank you so much, everyone. Tandan. Ayan, Miguel Love, shout out sa mga silent viewers dyan. Miguel Love, shout out. Ayan yung magbaba ng yung mga bahay, mga lalabs. Jers 21 lalab, Miguel Love, shout out. Yes, Jers 21 lalabs kanina. Naglow kasi yung internet. Bigla akong nalaglag. Kakabukas ko lang nun. Pusit Girl, Miguel Love, shout out. Dan Tamsak host. Pusit Girl, ayan. Ano, take 5 naman. Take 2 na to, lalawag take 5. Nakakapagod. Pag nanggigil ako, ginagawa kong take 5. Pag sobra na akong asar. Ayan, Pusit Girl, Miguel Love, shout out. Dikit na din. Pusit Girl, bigyan kita ng jacket. Pusit. Ayan, Pusit Girl, may jacket ka na, lalab, Miguel Love, shout out. Wag naman, Jers 21 lalabs. Ang hirap mag-take 5. Ang hirap mag-sign in, sign in. Ulit-ulit na sign in, nakakagigil. Ayan. Mukhang masarap ang pusit niya. Kahapon, yung ulam namin pusit. Ginataang pusit. Na umaapaw ang sabaw. Pusit Girl, Miguel Love, shout out. Oh, si Pusit nga. Main channel pala to ni Pusit. Kinilaw pa more with my pamangkin. Ang cute naman ang pamangkin ni Pusit. Ayan. Pusit Girl. Maganda rin naman si Madam Pusit, oh. Ano ba to mga anak mo, Madam Pusit? Ayan, 1.3K. Ayan, Madam Pusit. Oh.
Mga baby mo yan, Madam Pusit. Oh, ang ganda rin pala ni Madam Pusit eh, oh. Oh my God, kumakain ng hilaw na pusit nga. My God, lalab, mga pamangkin ko. Kumakain ka ng hilaw na pusit, lalabs. Oy, walay luto-luto. Namuot ako sa imo. Sir Buchito. Pusit, lalabs, oy. Kilawin na pusit yan. Bakit hindi naman yung kilawin? Hilaw pa yan. Hindi yan kilawin ba yan, Madam Pusit? Bakit parang pa, fresh na fresh? My God. Kilawin na pusit yan. Lalabs. Oh, maya, ang bilis naman matapos nun ay. Ang bilis naman matapos ng pusit mo, madam? Fresh na pusit yan, host. Hindi ba yan lalabmalan sa pagkinain? Ayan, Madam Pusit, nasabay mo ako ha. Madam Pusit, pusit, pusit. Fresh na pusit. Fresh pusit. Ayan, masarap yan. Isaw-saw sa vinegar from Pusit Girl. Ayan, Madam Pusit ha. Dikit ko na to sa'yo. Ang barangay nga kinakain ng hilaw, masarap pa sa'yo. Ano yon? Anong BRY? Masarap pa sa'yo. Hindi kasi ako, sa totoo lang mga lalab, hindi ako kumakain ng kinilaw. Kasi parang hilaw pa siya, di ba? Pero naluluto naman daw yan ng suka. Tadadan, tadan. Ay, Madam Puset, punta ako sa main channel ha. Cheats TV, Mega Love shout out, ilaw host. Cheats TV, Mega Love shout out. Pusit Girl, mga lalab-labin natin si Pusit Girl. Ang tapang niya. Ayun, Madam Pusit, nasa main channel ako lalabsa. Pusit Girl. Tamsak Danos from Cheats TV. Pusit Girl, dating dikit na from Jersey 21. Oh my gosh. Kinakain ni Madam yung ulo ng pusit. Lisong Son, Mega Love shout out lalabs. Kahit bata kumakain, di mo man lang Madam hinati-hati yung pusit as in buo pa. Oh my God. Ay. Hindi yan siya malansa. Ayun, Madam Pusit ha. Dikit na yung main ko sa'yo, lalabs. Maurag yan from Justin 21. Pusit Girl, dan na po. Ayan, Pusit Girl, pabalikan na lang si lalabs, Cheats TV. Kaya pala Pusit Girl yung pangalan niya kasi mahilig siya sa pusit. Ayan. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Pusit Girl. Ayan, Cheats TV, nagbaba ng buy. Jersey 21, nagbaba ng buy mga lalabs. Cheats dan sa Boracay Beach mo from Pusit Girl.
Tingnan natin yung bahay ni ni Chits. Si Chits, 1 point. Relax lang muna tayo kasama mga kids. Gita Laxmi, may galab shout out. Every time Gita Laxmi, it will come even other live stream. Always they are crying. Ayan. Ayan, Chits TV lalabs. Mashallah. Nakakamiss mag-swimming pero di ako marunong lumangoy mga lalabs. Di ako marunong lumangoy kasi takot ako. Takot ako sa tubig. Jers 31, dikit na po. Jers lalab, na si Chits sa'yo lalabs. Pabalikan na lang lalabs. Maraming salamat. Tadan. Cormelian Migalab, shout out. Chits OTW dan na from Jers 21. Chits TV lalab, Chits. Chits OTW si Jers 21 sa lalab, OTW. Anong petsa na ba ngayon? Madam Mary Rose, Miguelab, shout out, Madam. Ba't walang date? Atri na pala ngayon. Tamsak Dan, beautiful. Gita Laxmi Dan, thank you from Chits TV. Ayan, si Chits TV po nagbaba ng bahay. Taga-bulod ka kaya di ka marunong maglangoy. Hindi lalabs. Meron kasi akong bad experience dyan. Muntik na kasi akong mamatay dahil lang dyan. Yung ako'y nag-aaral pa ng ng high school. Tumawid kami sa ilog mga lalabs. Then yung bangkang sinakyan namin dahil may kasama kaming bading nun, yung kaibigan kong bading. Sobrang harot, nasa gitna kami ng ilog. So ngayon, nakikipagharutan siya. Bigla kaming nagpuntahan sa gilid ng bangka. Yun, nalaglag kaming lahat. Ako, yung kapatid ko, yung pinsan ko sa kasi bakla. Ayan. Yun mga lalabs, nag 50-50 tayo doon. Ako yung na ambulance. Kasi na lang, minuto na lang mga lalabs, malapit na tayong matigok. Alhamdulillah. Hindi ko pa talaga oras. Kaya Jers 21, takot akong maligo sa dagat. Kahit sa ang tubig. Sa grip po hindi naman. Sa swimming pool hindi rin. Takot ako kasi may bad experience ako. Ayan. Madam Mary Rose Nasio nagbaba ng bahay. Tamsakan natin Madam Mary Rose. Now and forever.
Malaki na rin yung bahay ni Madam Mary Rose. Masipag kasi itong banana. Upcoming live guys, palablab po sa inyong tapat ng pintuan, breakstone, lahat ilalagay. What's that? Mayo naman ilog sa Nabwa. Lalab, merong ilog dito. Dyan lang sa dulo namin may ilog. Jers 21, meron lalabs. Merong ilog dito. Punta lang doon sa unahan. May ilog lalabs. Ang haba ng ilog. Malapit lang kami sa ilog, Jers 21 TV OFW. Umaapaw kaya yan. Check mo, Bulacan Sur. Check mo lalab sa Google. Then after that, you will see that. Bulacan Sur, Jers 21 TV OFW. Makikita mo yung ilog. Pawili, bato, mga ganon. Ilog yan. Pero hindi ako naliligo dyan. Madumi. Kaya na ako marunong lumangoy, promise. Itong napipindot ko. Check mo. Bula, lalab, bula. Makikita mo rin yung bula. Jers 21. I-search mo lalabs. Makikita mo yan. Ano, nakita mo na, Jers? Sinearch mo sa ano? Google? Ba't ayaw? Upcoming live, guys. Di ba meron? Dantia Valdez pala to si Cooking Mix. Ambot. 3 days ka. Ano to live within 3 days? October 7. Ang pagbabalik ng aking live. See you all, guys. Kala ko foreigner eh. Ano naman to? Eric Garcia, Lala Migalab, shout out Eric Garcia. My friend Eric Migalab, shout out. Ayan, Eric, nagbaba ng kanyang open. Ma, tingnan mo. Ha? Nag-wielding yan.
Demokra lalabing galab, shout out Yawi. Ma? Much love from USA. Lisungson lalab, thank you so much. Mahaba yan, Just 21 yung ilo. Support from Barista Lalab, Ninja Lalab, Miguel Lab, shout out Barista Filye. New shorts. You're welcome from Democra. Nagluluko na naman ang internet. Padre pang internet. Huwag sana akong malaglagoy. Pang TikTok ko na nga to. Lalab, Ninja Phil, Lalab, Miguel Lab, shout out. Miss you, Lalab. Kumusta ka na? Ninja, di ka pa. Bad trip man kasi itong connection na to. What happened? Kanina, ang ganda ng connection ah. Nasa Pinas akong Ninja Phil. Inshallah next year, lalabs. Makabalik tayo ng United Arab. Nakakamiss yung buhay abroad. Short, amazing Chinese fried rice in the box. Yan lalab, Ninja Phil lalabs. Yung fried rice mo. Sarap yan. Pre lang ba yan? Eric Garcia nagbaba ng bahay. Malaki na pala yung bahay mo lang walang connection. Ang hirap ng connection dito. It's too much problem. Wait lang, maganda lang ako jingle bells. Grabe itong pusa na
Sarap ng buhay ah. Hanggang 10 lang ma. Unstable. Nag-building na si Dick. $2 million mega love shout out. 2 million in the house. Thank you so much everyone. Eric Garcia Lalabs, thank you so much. Just 21. Ginar TV Vlog, mega love shout out, Ginar. Ginar Lalab, mega love shout out. Ginar TV Vlog.
Ginay TV Vlog, nagbaba ng bahay mga lalabs. Jess 21 lalab, thank you so much. Jess 21. Yes, Ginar lalabs. For million mega love shout out. Thank you so much. 4 million in the house, mega love shout out. Tamsak na naman ako from Jess 21. Jess 21, oy. $3 million in the house. Thank you so much. Ayan. Yung Jess 21 lalabs. Ananda, mega love shout out. Mayarang kano, oh.
Maloyahon. Tumilyan Miguel Love, shout out. Mabanwa. Oh. Daddy-daddy-dadan. Annalyn Galindez, Miguel Love, shout out, lalabs. Loading tayo, lalab. Annalyn Galindez, tamsak, lalab. Thank you so much sa patamsak.